Guys, super ang dami ng snow. Halos hindi na ma-recognize yung truck ko sa dami. Blizzard dito sa Winnipeg na hindi dapat naman sana mangyari dahil nung March 20 ay spring na. O ganyan ang nangyari, back to winter again. Kayo ang very important sa channel ko, kaya nagpapasalamat ako sa inyo ng napakarami. Kung wala kayo, oh my god. So salamat sa inyo guys na marami, sa walang sawa ang panunood nyo ng abakong mga video. Ka-upload ko lamang nung mga 3 araw pa lamang na dito sa Winnipeg, Manitoba, Canada, pinakita ko sa inyo kung ano ang kalalagayan ng springtime. Sa totoo lang, pag springtime, ibig sabihin umiinit na ng bahagya ang kapaligiran. Unti-unti na itong kakaroon ng dahon ng mga kahoy. Ngunit ang nangyari, nakita nyo sa background ko, puting-puti na naman. Nananalasa kasi ngayon dito sa aming lugar yung tinatawag na blizzard. Kumbaga sa atin sa bansang Pilipinas, ito ay bagyo. Napakaraming snow ibinubuhos dito sa aming lugar. Magmula pa kahapon, pangalawang araw na ngayon guys. Kaya medyo nalulungkot na naman ang mga tao dahil ang inaasahan namin ay iinit na, gaganda na ng panahon, makakapasyal na ang mga tao kung saan saan. Ngunit guys, talagang ganyan, sadyang siguro ito na ang epekto ng tinatawag na climate change. Nagpabago-bago ang panahon kahit sa panig ng mundo. Nariyan, naglipa na ang mga sakit na hindi pa natatapos ang COVID-19. Nariyan na naman ang tinatawag na variant na ito rin ay isang virus. So guys, ang lahat ng ito ay babala ng Panginoong Diyos sa ating lahat, na tayo'y manumbalik na sa Kanya, sapagkat malapit na dumating ang araw ng paghuhukom. So yan guys,
Ipapakita ko sa inyo ang kapaligiran dito sa Kildonan Park, na ito ang ibinidyo naming mag-asawa nung mga nakaraang mga araw pa lamang. Nakita nyo sa video na wala nang mga snow. Ang nakikita nyo na lamang ay yung mga damo na unti-unting umaarangkada na papunta na siya sa pagberde. Ngunit sa oras na ito, ipapakita ko sa inyo muli, nalatagan na naman ng napakaraming yelo. Yan guys, napakaraming yelo guys. Pero may pailan-ilan na naglalakad pa rin dito sa park. Morning! Ang katabi nito ay river. Ito ay tinatawag na Assiniboine River. Yan siya guys, pagbagsak ng snow dyan ay natutunaw din kaagad kasi medyo warm na rin yung water dyan guys. Pag mga buwan na ng June, napakarami ditong hito, karpa. Masarap dito mag-fishing sapagkat 2 minutes lamang ay mararating ko na ito magmula sa aming bahay.